approaching SM Fairview. Along the Quirino Highway. Our left side is SM Fairview. And this way is going to Monumento, Caloocan. Pero hindi tayo pupunta sa Monumento, Caloocan. We are turned to the left in that area, going to Regalado Highway and Commonwealth. So yung kanan na yun yung pupuntang Monumento, at itong pakaliwa naman is going to Regalado Highway at papuntang Commonwealth. We are on the side of SM Fairview in the west part. So a little bit traffic. Actually hindi na ako nagpapatakbo ng matulin kasi how many times na ako na aksidente ako kung ako yung naglalala mo. Hindi ako na aksidente sa Manila, pero pagdating ng Bulacan doon ako nadali ng aksidente. Dinamput ako ng ambulansya. Kaya ako na aksidente because of overspeeding, lenient, careless. Pero mo mag-banking ako ng 50 kilometers 50 kilometers per hour nag-banking ako. Naku po, bagsak ako. Kasi yung gulong ko hindi naman talaga pang banking. Ayun, ako'y dinampot ng ambulansya. Almost 1 month akong hindi nakakapag-drive because of the injury. So lesson learned. Pag hindi ka pa natuto, ang tawag sa'yo ay bobo. Pwede naman magpatakbo ng hindi matulin, dahan-dahan lang, ganito. Hindi naman nagmamadali, hindi naman emergency. Basta magpapatakbo ng matulin. Ako duman sa Regalado Highway, dito na ako sa Mindanao Avenue rin yata ang tawag dito sa kalsada na to.
reaching Commonwealth. A little bit traffic. Okay, Karampo. Ayan. Ito yung advantage ng nakamotor ka, no? Hindi ka sumingit. Huwag lang singit na singit at baka maipit. Kahit nga yung mahihilig sa singit eh, yun, naiipit din yun. Takbong pogi lang kahit hindi tayo pogi. Diba? We are here in a part of Commonwealth, going to Malboro. Malboro tawag nila ron eh. Gusto may rotunda dyan sa Commonwealth, dyan sa unahan dyan. Papatakbo na ng matulin since na nagkaroon ako ng pakiramdam ko flat yung motor ko. Gumigewang yung pakiramdam ko. Huminto ko sa gitna ng Ross Boulevard, akala ko flat. Nung tingnan ko yung aking gulong, di naman siya flat. So bigla akong hinto sa gitna ng highway talaga kasi iniiwasan ko madisgrasya, mag-safe lang. Hindi naman ako flat, pero pakiramdam ko gumigewang yung hulihan kong motor. Yung pala, sa feeling ko lang yon, pakiramdam ko lang yon. I don't know what do you call this kind of feelings. Is it vertigo? Hindi ko pa nakukonsulta sa doktor kasi. Kaya ayoko na magpatakbo ng matulit. Tama na yun, 60, gano'n, 60, 50. Nakarating lang sa paroroonan. Sabi nga, ride safe, mahalaga buhay kaysa yabang. Kasi yung talaga naman, hindi mawala sa sa tao yung yabang eh. Kung magpatakbo lalo kung motor mo big bike, sarap pa hataw nun. Tumatakbo ka na may 100, 200, gano'n. Kumusta naman yung iyong yung safety measure, diba? Buti ang kalsada sa atin ay pagkaluluwa. Hindi naman masyadong maluluwag ang kalsada sa atin. Plus may mga motoristang akala mo sila na may-ari ng kalsada. Nakita mo yung truck na yun, biglang overtake sa akin, tapos pag overtake kanan agad siya. Feeling niya kanya kalsada. Hindi nababasa minsan pagkadadaan ka ng nakalagay doon share the road, di ba? Lalo din sa may Antipolo may nakalagay doon share the road. Share mo yung road, huwag mo feeling mo yung sarili mo kalsada. Pag ikaw ay nadisgrasya at nakadisgrasya, kawawa ka, kawawa rin yung mga disgrasya, madadamay sa kayabangan ng pagmamaneho. Traffic dito sa Commonwealth. Malapit na sa yung kalsada papuntang
Walang paano lugar to eh. Papuntang Luzon Avenue. May daan dyan papuntang Luzon Avenue. Papuntang Tandang Sora flyover. May daan din dyan. Pakanan na yan. Hindi naman traffic din eh. Here in Fairview Central Mall. I'm going to Mindanao Avenue nga yan, tama. Mali pala ako, ala ko Luzon Avenue. Mindanao Avenue muna. Vaccination card? Yeah, I have. License? Yeah, I have. Document with your or your motorcycle? Yeah, I have. Traffic rules. Sana itong ano to, magamit na to this 2022. Itong MRT na to dito sa Mindanao Avenue going to San Jose del Monte, Bulacan. Kaso lang sa tingin ko dahil tigil trabaho hindi pa magagamit. Matagal pa to maka-operate. I think 2023. Year 2023 will be on operational status. Tulong kasi nito sa mga commuter like me. Not all time you are using the motorcycle, especially you are going to a particular na hindi naman kailangan, no need for to take your own motorcycle. Kasi minsan mayroong kang sasakyan, problemahin mo pa yung paparkingan mo, problemahin mo pa yung pagdadrive. Siyempre may traffic. Kung
magko-commute ka na lang at ang MRT ito fully operated na, napaka ginhawa sa mga commuters. We are approaching Litex Market on the left side. Commonwealth, one of the widest road in the Philippines. Look at that, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 lane. Hindi pa kasama yung shoulder, ano? Yung kanyang bike lane. 1, 2, 3, 4, 5, 6, I'm sorry, 6 lane. 6 lane pala. Pag ito yung bike lane on the right side. I'm gonna check this my GoPro about wind noise. If I need to buy what do you call that? Mic, para hindi narinig yung ingay ng hangin. Well, ngayon kung di naman masyadong maingay, hindi na ako bibili ng ng mic para sa GoPro. Nakuha ng kanina ng eksena, mga big bike bigla akong hinarang sa gitna ng kalsada. Ang lalaki nila kasi mali yung daan, bigla silang U-turn sa gitna ng kalsada. Ang lalaki. Oo nga, lalaki nga, mayroon pa big bike na mali. Hindi ko nakakuha ng eksena I mean, hindi ko nakuha yung eksena. Sayang. Dito na tayo sa Sandigan Bayan. Yung kaliwa na yan yung Sandigan Bayan. Pero didiretso tayo, doon tayo mag-U-turn malapit sa elliptical road, sa circle papunta ng C5. Ang layo-layo na ng U-turn dyan sa Tandansora. Kasi elliptical road doon pa mag-U-turn. Kaya ganun kalayo yung kasi nung maglagay nga ng MRT lumayo yung U-turn niya. Kasi pag nag-U-turn ka doon mismo sa tapat ng ng Tandansora flyover, hindi ka mapupunta ng C5, babalik ka rito sa papuntang PNPS.
Papunta Pilipinas, papunta Litex. Kaya kailangan mag-U-turn ka doon sa malapit sa elliptical road para saktong-sakto pagbalik mo kahit malayo nakakapasok ka ng ano ng C5. Gara din ng Commonwealth na to. Nakalagay motorsiklo pero ang mga dumadaan 4 wheels. Sasabihin ng mga 4 wheels, bakit kayong mga motor singit din kayo na singit ah? Tabla-tabla na lang. Eh mas matindi talaga yung motor, singit na singit eh. Kahit hindi sa tamang linya pupunta eh. Makasingit lang eh. Madalas nagka-counterflow. Ganyan ang ano, ganyan ang motor eh. Tingnan nyo, number 1 vehicle accident naka-record motor. Hindi 4 wheels. Yan ang number 1 pinakamaraming na-aksidente. Kasi ang daming ano eh. Daming kamote riders ko. Isa na ako ron dati. Ay nako, di nadali ako ng aksidente. Kaya lesson learned lang mga kabulong. Makikita nyo kung gaano ako kabagal magpatakbo oh. Halos lahat sila umu-overtake sa akin. Relax lang. No need to ride faster. Dati ang U-turn yan sa ilalim. Ngayon pagka sa ilalim ka mag U-turn, hindi ka na mapupunta ng C5. Kailangan pumunta ka pa roon malapit sa elliptical road saka ka mag U-turn. Ayan, dati nandiyan ang U-turn yan eh, sa may tapat ng footbridge na yan. Yan, sa footbridge na yan, sa ilalim may U-turn na yun. Doon dati ang U-turn ng papuntang C5. Ngayon, pag diyan ka nag-U-turn, hindi ka mapupunta ng C5. Ako dadali na ako dyan 2 times. Kaya dito ang daan.
malapit na po tayo sa U-turn. Ayan. Ayan, mapapansin nyo, yun o, malapit na sa elliptical road. Kitang kita na yung tore sa elliptical road. So itong footbridge na to, itong footbridge na to, nandito yung pinaka U-turn niya. Ayan, yan. Ayan. Motorcycle lane pero van ang nasa unahan ko, oh. So hindi rin nasusunod yung ano nila eh. Ginawa ng DPWH na rin. Yung ginawa ng DPWH na motorcycle lane eh, hindi rin nasusunod ng mga ibang motorista. Pero wala sa motorcycle lane. Nandun sa may inner lane. Kumakanan na tayo rito sa Tandang Sora flyover to, sa gilid. To check my GoPro if it is still okay.